nating nilaping. Lagyan lang natin ng konti ng oil para di masira yung valve stem seal. Spring. Malinis-linis din na. Parang siklam. Natin ng konting grasa pagkakapitan ng pinakalak para kumapit. Ito yung pinakalak niyan, liit. Wala kang liit oh. Lang kadali magkabit pagka meron kang magandang tools. Dali. Napakadali. Ngayon lang sunod-sunod.
ring. Nate parang di. Ring. Washer. Slack. Press. Checkin natin yung kung may leak. Ulit. Ah, walang bula. So na ikabitan natin lahat ng bulb. Checkin natin ngayon ng kung may leak. Para sigurado tayo. Ano? Wala na siyang singaw. Wala siyang singaw kasi yung nilapin na natin siya, inasinta na natin siya. Makikita naman niyo sa video kung paano siya iasinta. Yan. Wala siyang kabula-bula. O, di ba? Ayos, maganda. Ayos na. Pwede natin yung salbak to. Kakabitan natin siya. Yun. So far, so good. So, yun. Kabitan natin. So, yun. Oh, babalikan natin yung babalikan natin yung mga bulb. Ay, mga spring. So, kakabitan natin yung cam shop. Pagkasa natin para hindi siya
Oil.
yun, nagkakabit na natin itong rocker arm. So, meron siyang spring at ito. Ang purpose nito, sa bitek niya. Dito lagay yung sa unang na natin. Ang natin lagay. Thank you.
May sequence siya, hindi siya pwedeng matagal lang ihigpitan ng ihigpitan. So yan mga Byahero, yan, naikabit na natin lahat. Akram, bulb, nilagay natin ang bulb stem seal, nilagay natin spring, connect natin yung leak ng bulb, yung pagkakalap natin. Ngayon, i-adjust naman natin yung bulb clearance ng cover arm. Kasi yan yung mga gap yan. Ngayon, paano ka mag-adjust? Ngayon, para alam nyo naman na yung firing order kasi dito ko rin yung mga dito mo rin yung makikita. Yan ang firing order. 1, 4, 2, 5, 3, 6. Yan ang firing order nya. Ngayon, ito kasi yung head na to nasa front side.
So ang cylinder nito ay 456. So paano natin kukunin ng yung clearance nito ng tama doon sa pagkakagalaw ng camshaft. So itong one, so naka-timing yan, binunot natin to, bago natin tanggalin time yung belt. Tinimingin natin siya sa number 1, which is naka-top dead center din doon sa crankshaft. So ibig sabihin itong one na to, yung cylinder 1 doon sa kabilang side, kasi B-type tong engine na to eh. So para makuha natin, na-adjust natin tong cylinder 4. So ayan, para ma-adjust nyo yung cylinder 4, 5, 6. So kailangan itong 4 tumapat doon sa guide para ma-adjust nyo itong cylinder 4. So tatapat natin siya. Medyo lumalaban lang kasi siya. Tigas. Tatapat mo siya sa po, yung guhit, may guhit yan ito, yung guhit niya, ito yung guhit niya, tatapat mo lang doon sa guhit na yan. Dahan-dahan lang, yung bibiglain kasi papaltok yan. So yawn, so ito yung guide niya, yan nakatapat na siya ron, 4 cylinder 4. Ito ngayon yung i-adjust natin. Na? Cylinder. Paano nyo malaman yung gap? Magamit tayo ng filler gauge. Ang intake na nagamitin natin adjustment ay 0.23mm or 0.009 inches. Tapos sa exhaust naman is 0.28mm or si or 0.011 inches. Yan, adjust natin. Meron siyang lock-lock, pinaka-lock niya, itong lock-lock niya. Pwede mo siya adjust sa hold. So yan, adjust natin.